Tagal yung may Obama pandesal? Obama. Patak mo na sa tamiya. Ano yung plato na siya? Ano ka naman? Ano po? Ano yung bako na? Nagtutok ko kami ng kaya. Wala kayo dyan. Lagi naman na yan. Sabay kayo. Ito ba siya? Sira, sika daw. Asalitan ng Merian yung sabi lang mamit. Mamit konto. Diyan Facebook. Larang sa Facebook Pero mi. yung baga ulang kami dyan tayo. Kinaba, inilibor-libor ko ba ina? Oh yeah. Papanang ng ko ba ina National City? Sikat pa. Okay, lahat ng dala-dala yun naman. Kaya wala kayo dyan. Wala kayo talaga dyan. Ginagawa ko. Ay, sikat pa yung National City. National City. Pumula ka siyudad dyan. Anong muna? Pero, Bawag ah. Wajari Filipino business. Pilipino community. Do, wajah ka. Muna ko klaim ang lista. Nabit mo lang ng karsada Pilipino. Kaya po, no, wajah kayo po, malibanin niya kayo mananong ng trabaho. Papaganda ka. Ako lang ako punta. Kapi lang ang bibara da, sorry. At saka si Dolores, panaranon na kayo. Itong camera. Mga kakasya na po. Ano, yung iba palabas naman. Kumain ka ng maraming bulan. Bakit ba nito? Kalau macam kami, kalau kita tak, mana kalau masuk ke juga, apa yang apa ya, mana komputer. Komputer tapi Thank you, ha. Bisita ko. Galing Pangasinan. anak komputer ya. Kasi Dolores, di ba kayo pangalan kayo naman sa camera? Nakibili na. 10 minutes na kayo. Ya mana? Obama. Obama pandesal. Obama pandesal. Malalaki oh. Grabe. Sarap. Naupo ito malbano. Ay, Obama. Kami manaya. Yeah, Obama pandesal. Ama, tutungtungan tayo Obama pandesal. Ni Manso, ngaranto tagay. Obama pandesal. Kami atan, bagulang kami Amerika.